Karon? Talaga. Susugdan ko. So? Sinabi ko sa'yo, nakala ko Bitagin mo. Hindi mo basta ka ba to? Ganit. Parang redubil. Dubil? O, sige. Bibi. Ha? Parang bibi. Ano yun? O, si Kwan. Kanang, tuto no, babae no? Murag... Ang bantay. Dapat kitok na siya. Ha? Kitok. Ang Oh, bantayan. idip ko na siya. Oh, Ang kauban na mo ka IT man. idip ko na siya. Oh, Anak ituton na babae. Kitok ko yun. idip no? Huwag kita anak. Ha? Huwag kita. Murag idip ko na. Anak ni Tata. Pag nga ko. Libid. Kuha nga ng IT. Kasi ito rin. Kasi Jid. Si? Jig. Jig yung gano'n. Jid. Oo, IT ID. yung ID. Jig, jig. Jig ba? Sana mo si Juan doon. Anak ni Mion. IT sad. Oh, si Tagol. Nagpera sa graduate. Nakaundang lang ako. Kabasa mo yung timber. Tangkat na doon. Kung ba na ako kabasa. Magpasar na. Magpasar na. Bright pa daw. Timber ni review. Waban sa kabasa. Ha? Magkampante rin ko siya ka. Kapdiriya siya sa yung limutan siya. Tap. Kapdirir. Kumukan ba? Ay. Untuk performance sa ilang mga kuhan. Sa exam. Kapante rin ko siya pag board exam ah. Hatbongin na siya. Ayun. Maraming ito. Lain na daghan ng organic kuhan. Silapot ilaw. Ang mga parat. Tagat din. Walang itaog no. Mabot na rin niya. Katong mo ibra na ganyan siya diya. Mabot na siya. Siguro magkabay. Mababaw lang yun. Magpasukot ka? Saan ba? Magpasukot ka? Tapatapuhan ng kuhan. Ayun. Mura Magpahit mo rin pohon ka. Oo. Magpahit mo rin. Tapagan lang kuhan ba? Puko. Makasya nung sanon lang ako. Lingaw. Hindi ka man ako maakubay ito ang ubay ito na. Hindi ada eh. Hindi ka sa cuma patuat man. Dia ubay ito na. Nalatian man. Isa kung ito kumagoon. May pagbansin dito. Bakit?
Lagi magkama, lagi pa. Sabay, salingawan ako ingat pa. Sige. Ang ko lang, kanang sapod dyan ba? Pero kuha mo ganun diha. Ang bato, nalay bagay ba? Lagi. Nahay kayo. Dugay ang man. Sudah sa tubig sa diri. So, kuwan. Sige daw nan kurong agas ang kuan. Tubig. Kuan lay kuan din ang post med ako ba ikala isa ba. Dagon ba. So, ganun lagi. Tawag pa naman. Matay na. Kano piglab ba? Ha? Pati ka na piglab ba? Kuning kapan. Bunta. Dira lalim ng lab ya. Ito. Ano ka? Ito ba ko? Ay tahay nga. Hindi ko magapanglaba kung mga sinina ay tatlong tumon. Ibang hay raw ay bang hang tara sat ay. Oo. Dali aron to mo. Kaya ganun ko sa hangin mo. Oo. Yung after kila kahit lawa. Moisture ba? Moisture. Yan ay masunod ito. Parang makanan dagpan. Tapang ba? Ako rin ako sa iyo. Aduan. Ano na ka ito? Ako karon? Kuha na kami ito. Ano ito? Oo, to. Saya din yung tubo na eh. Okay. Daghan kayo. Ano? Cream. IT o kuhan? Mundungan deh. Ang dungan mo cream guys. Nalahin na pa to. Kuhan ito ko gusto yun. So, apin gito sa akin. Daghan kayo. 370 saya kitang kayo. Pila? 370 saya. Ang IT, kadungan na mo kay kuhan natin 21 no. Mayroon ka ng kuhan. Mayroon ka tunga. Ay, hanas ko yun mo? Saan ka rin ka? Isunod ba? Isunod. Ito ka kaya saya gitu dyan yan. Yung pasir na. Bagbater na to. Ano na kung lagi po dyan? Daraapan ba? Daraapan. Yung 15 niya ako kaya hang. Isod na kayo kuha pa rin. Pasar board na ba? Ngayon mo? Daghan na kayo kuhan. Requirements na. Dari ka pati yung requirements. Mahal mo kayo. Paitar ka. Na, inig-kuhan pa rin mo. Inig-board pa rin mo. Lisod na sa kayong mga kuhan. Mga question ba? Daghan nag-lisod lang. Ang kuhan ba? Ang kanong pipilis ba kayo? Pipilis ko nga trabaho. Okay. Mga plan. Karon, apply ang trabaho. Daghan mo kayong mga kuhan. Nang-apply ka kulis, daghan kayong passer. Nang-apply na mga gamay ra kota. Daghan kayo malibo-libo. Kailangan kuhan na notisin ko nga na. Yung sa mga ang ga-applyan, magkuhan ka, magkanang mag-DNP, sa kanang dagat ba? Sa dagat ba? Guard. Fire. Malag ko mga exam lagi. Ha? Exam pa kayo na interest exam. Lagi ay ko sa mga kanang. Agay ka ka-prepare at ikit ko ka. Patasar na.
training mo. Sa training mo. Pura ko ano. Harus ng biro, million sad. Pag kay million, di ka sad. Pag 1.2 million, 1.5. Oo, kaya magpabagay ka. Kita pengayon kan. Ang mga mineral. Okay, Pengayon. Pero mga bawir dan ano maka tudo. Hindi tayo rin ng usahan siya. Isa-asara ng patong. Ay, Saan ba? oh. Pwede na Ah, pilo-pilo no niya. mga tanga kay mana mo lupot ba. Kaya itong uban nga mag-adjust sa taas pero hindi lagay ka kan. Oh, Patangog mo. nagpalit ko pa tong kanang parang kanang Para sa anak pakos ya. drive motor. Oo, kanang ikot ka sa ba para hindi ka magana Yung okay. Kana mo tang ba. Kaya lago ka ng kamera ba. ang kagdaran yun. Lago ka ng trip ba. Oo, ito naman ka buhol. Toyo ko mo kaya. Di na ba? Mga bubukid. Ito kayo da. Nga ba? Trip ba? Pang-off-road yung mga ka. Countryside ba? Countryside. Ha? Pang-off-road ka lang indot na pang-off-road yung motor. Oh. Countryside ba? Kurang diri yang oh. Sila may palit na mga nangyari. Lipat. Lipat kan lang. Ada sa shipping salit Ito anak. Sabi. sada. Kaya Ato mo mga 6 kay nag-live. kita nila. Makita mo na bawal. Bawal sa mga ha? Lain dia kita diri. Tinggi. Kata orang balik tu. Ada mga ano betul. Kata dia makita ng mga pangliko no. Live. Sus, grabe bunyi eh. Bang dagdag sa watch hour bahay. Para monetize ba? Sa kuan ito na yan. Live. Dagan ako sa district na. Ito sa Lapit na naman ulit sa ginano. Tapos na ako. Mga pang isa na kay 1K yan. Oo, lagi. Monetize ka. Kompleto ka ng mga requirement. Ang point is 1 nga. Mga watch hour. Kuha na. Nagbalik yun. Apply na kasi. Ako pa sa naon. Ito sa naon. Dito ko. Kasi good. Live. Taga-100 gold diba? Ha? Taga-100? Para Okay. tag-1 month? Taga-taga ko handi ko. 1 month na. Oh, ya. Ito pro juga. Bago ko ya kumurot. Nik-upload. Nagkukuha. Mo ka na maglagi ka. Nagkukuha sa load. Live ka ko oras, taga oras. Tulo. Ang makuha po kay tubig po. Atay nga pa. Kung maglabad doon siya pagkalit ko. Dote po. Nangingin ka mo tara. Ito na po na maka. Saludan ba?
ko kaya pero ko tago na ora kaya. Dapat lot. Yan. Bahay ko mag mag-live ko na yan. Yan. Betul ba ka? Libin. Libin ka. Sige ka no? Sige, sabay ko niya. Laba, laba. Terus nih? Wait lang. Sige, sige lang. Sige, ito pina. Little baby. Nagpapagpareha ka na yung ka. Ini kita telepon eh. Uy. Isura ko yung taon. I-import ako sa India. Kaya mapilaya ko na ito. Export ako sa India. Labahan di kamoy. Ligo ka mo eh? Ako bahang ilaglawas. May, ligo mo eh. Mumoy. Ah. Kita ada kila pa ka. Lagi sila lagi doon. Kila pa kayo. Magkuha na lang. May natuto sila doon. Magkuha na lang na. Nagdato na inuwi na dato sila na. Kuhan, porte ka mo. Tigas na tayo. Nailada ka na dato sa diskarte ba? Diskarte. Diskarte lagi. Diskarte negosyo. Naipinag-iskulahan niya. Nailadiskarte. Nga. Gadutag ko niya. Wala kay kuan. Wala kay kuan. Padong Tambay yung gapon. panagat. Padung yung tambay doon.
Kunagat, magul, magul ba, magul. Maggulo ka to. Kada sa tanong, maggulo to. Ya. Karon kay wala na malubi, wala gyud. Di silbi. Wala yung mga bago, wala na lubi. Ya. Ya, kapag butong sa butong, wag yun yung bagay. Kay man naman ka. Putos ang layo ka nun. Wag ibag ko kay taga butong sakod. Bye. Mahal ba yung kaso ng bagol siguro? Kilo kay 5 no? Bagol. Kay 5 bagol kilo? Ya, ang kupras kay tag sa sinta. Kupras. Kilo ano? Bagol. Ingon ko ka barato. Ya, ang kupras mo kita sa sinta ng kilo. Kilo ba yung isang buwan dyan? Para na, wala pala. Alam niya kung ano eh. Basan na rin. Oo, minut na yung persanan niya, tagpila mo na yan. Kuan. Ano sa pilan ka ng Victoria? Ah, 100 ka penaw ni? Ito penaw. ano pa yung persanan mo? Hmm? Sa training yung Power of India. The power of life. kaya mo dyan. Tas kung ikaw buhay. Oh. Yan. Kaya ito. Skinny jeans ka na ka to. Sama na na. Tapyot mo nga na. Ay, usa oy. Usa naman po sa bukod. Bara na natin dito. Yes, buga. Dire. Ano? Nakatun pag ito. Ini ako bunaro ni ba kay kusog buwa. Ari ni sa pula. Okay. Tang-tang doon. Tang-tang doon ang kuwas. Bukas. Bawal maharap. Dito na lang, bawal daw mo. Ayaw, Diyos. Bukas ko lang ikaw po niyo. Madawag mo niya. Go! Matay. Ito ka na isang bundong. Centimeter, baby. I'm so in love. Now! Asa ilay o ilay. Ah, sisi ka rin. Isa lang sa ano? Ipidya? Kinosan na kinosan. Ipidya. Wow, ito pa naman sakit. Sunod silang pa, Nelson. Pagigod ko.
Sige, kalagi ko. Ha? Kalagi ko, kalagi ko. Ano man yung gano'n sa ako? Ito lang. Ano ang wala ba? Kaya pala ka sakit. Ba, ang talagpuan ba niya? Oh, wala tubig ko, buang. Buang. Lawas. Dapat bangun na kumuha. Mama. Waktu ko nga hapit ang muli mas. Ibira. Ha? Hapit ang muli. Ibira ba? Yang amo di pagpipis na siya. Ha? Dapat pagpipis yung amo. Ano naman? Ganahan yung amo. Grabe pa. Mawili niya, mawili. Ay, hindi yun. Tama nga. Naka yun. Okay na makayang mga amor to. Buotang ra. Butan na po ito. Buotang. Ikaw naman po, Dave. Nagyawi ka ba ito? No. Butang yun, ang sama ito. Ito ba sa batog, manugo gyapon. No, ano? Ipa, super ako kay katawa kituli. Ha? Wala ka daw, katawa ako kituli. Ipa lang kayo daw, kanang ganay. Mabait mo daw, may kansis. Ito kayo patuloy, mabait ko na ka. Yagaan na ba kami ni Ninja, tita Kung Pinto, kayo mo sa yapak niya. Si Ulay. Dong, yara mo to si tita Pinto, daga kayo sa luting yapak dong. Yagaan na yung gilay. Gilay. Bye, Pudman. Namula na yung ilog ko dyan ang kikinaw. Kaya na, para humot. Maraming ba? Init naman. Sige, reset ko na po siya now. Ayun na, bro. Ito na, oras ng provision there. Alas, ay. June Mark. Palang sa kita kaligo na. Dayun doon. Ito ko buwan, kaya baka na kaligo. Tahan dyan. Ano kung ano ba? Kung tatay ba? Kung subong pasara. Kung kurot din. Yung tibayas. Bok ko sa kaligo ko no? Mga panuhot mga nasi kaligo. Sige, Makakuha pa na. panuhot ba yun? Nagpiguan mo, daghan na yung panuhot. Bok ko. Sayang. Yung tubig naman. Hello, birdie. Bugnaw na ba? May bugnaw? Easy. Awan uding overheat ba di kay? Overheat na ba ni? Mabirit na nun eh. Kaya wala pa. Hindi ko naman mobile, papaw na yan.
Hindi na ma-record. Tanan ba ha? Hindi na ma-record. Amo para man. Ma-record dyan ba? Pero in class eh. Kung maglahat pwede mo pa man. Ah, Kung pwede na kainit mo nagbaga. Pero kung magkita video lang ka, kamila ka mapaw na. Palit ko. Tumalan iPhone. iPhone. iPhone Mag-vlog ba? maka Na, may vlog ka. Vlog ka na bang camera nga pang vlog? May. Mahal na. GoPro. Oo. Mahal na GoPro. Tuwing Tamila. Mahal ka yan. Dahil mapapakalag din ka ng laptop kay transfer ng laptop transfer ba? Laptop. Mukha po kag mga 100,000 gasto. 100,000 yun. Ano na iPhone? iPhone na lang. Namin kuha ba na? Sa ano? Kami ito ba kay maka-vlog sa mga dagat pa? Oo. Tripod ba? Lutong ba? Mga picture ba sa katunggan? Mga limbaw ha? Lutong GoPro na? Mga Eh, waterproof na na. mga tagimbaw ba? Vlog ba? Oo. Ano ito? Ay GoPro. Bakit ba tayo? Gamot lang na. Ikaw yung tanin nila. Basta mag-fildo ba? Hapit na lang. Ito na ka. Ito ang nagmamalites ha. Mag-shower na lang. Ano tayo natin kung Ano? Ito na mga vlog niya ako. Ang video ni Kuya Madlang. Mga tambak ko. Bawas ay na. Nanapoy na tigong mga kuan 1,200 watt hour. Ano? 5,000 na. 4,000. 4,000 ako. Bakit na makatanga? Ako nga. Nagumay. Ano ang bumising? Dungagan ba? Ano nang ka? Dungar lang. Facebook na ba din ato ako tol? Facebook may kusog diri. Ate. Ano ang mga? Ano ba yung saan? Kaya na po. Dodo. Si Go, ang Roswell. tagal nyo maligo. Antar Pero ba pa sa yung dugay yung mga milites. antar ba na tempo yung mga tao dito sa Facebook? Antar na mo sa store ba? Panay ka lang ng YouTube. Ano? Facebook, TikTok, Instagram. TikTok naman yun dito. Kama. Hindi yung saan Facebook. Paki mo mag-upload ang YouTube. Oo, kay ano siya? Kirapol. Selma siya. Panangat ba? Aga na yung TikTok. Kaya may load nga kuan. Anling ang saan? Sa TikTok no? Oo, takuan. Yang sa ito ba man? Oo, anling TikTok. Karang saya online pinay. Kita isa na pang YouTube di ba? Oo, may anling ang pang YouTube. May wayan li. Oo, marot ko ba? Pero sa Singapore, sa ko Oo, dako ang YouTube. ko makasundo. Bayad ba ka ng mga Dugay dyan na pa. ha? Dugay din na ba? Kung ano ang YouTube. Oo, kaya naman iwas hour nga. Kaya ginadagan ko ano tanaw. Di, dagat sa mag-search of mga pan. Sa YouTube man. Mag-search of mga idea man. Oo, anong mga ako na tutorial lang. Mga idea man, sa ito na, pero sa mga kabuang. Ay, ka Facebook. Kabuang mo. Mga prank. Ikaw, si Kudma. Mga prank. Ano Tag sa yan eh, labay kain. Ipang si Kudma. Kakalaga ko yung ginitae. Di ba, ano bang? Bugal-bugal naman dyan. Kita yung lubot. Bingo na ko rin. Nagiging na kaya. Alik na ko. Bingo na. Ikaw nga nang walis diyan mo. Kaya pa doon nagpunta ba? Wait, nakusta ko ang Kung nagpas yan ba? Uya ba? Sa ilawa ba? Yan. Alas diyan mo tayo mga nasa kuhan gikan sila kay magdito ka na sila.
Keras banyak yang nak keras yang gawa. Yan. Tagsan guys, Ha? glass. Tagsan pangustian. Kasi kagi na eh. Mata ko dulu ka. Ano lagi lagi na? Kuan na mo. Magduwili. Nasa may ah. Bye bye. Bagus everyone. Bye vlog. Mingaw na. Mingaw na pais. Mingaw na mga lods. Hindi ka pwede? Ha? Ya, buli. May sa bulay. Sila din isang timba. Wag eh.
natin, natin. Nangangkuan, Sydney. Third year na, silky third year. Kung ako ng tuwan. Third year na ba, kung ako pa ng tuwan. Ang kabit. Ba't kaya nalang nakapasaltas, may sisi mag-outin. Magbayad ka? Ha? Wala ka ra? Motor. Motor? Ikay hatod ka? Papa lost your dad, did like casa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Papa lost your dad.
Overheat man. Hello, good morning. Ima del Rosario, Provinciana girl. Kusina ni Jean. Good morning. Bigyan ko kayo ng jacket. Good morning, Mayels. Soringa. Sidhay. Kusina ni Jean. Bigyan kita ng jacket, idol. Siya na girl. Bigyan kita ng jacket. Ima del Rosario. Hanggang dito lang muna tayo mga lods. Nag-overheat ang aking cellphone.